Oh, so guys, uh, naaalala nyo to. Oh, nung huling NBA draft, anong uh, buong bansa ay umaasa na itong si Kai Soto ay madadraft ng isang NBA team. Diba, historic yan para sa Pilipinas. Uh, naglabas ng uh, post ang Portland Trail Blazers kung saan pinapakita si Kai Soto nakasuot ng uh, Blazers na jersey. Nakaka-excite nung panahon na yon Pag nakita mo yon. at least naisip natin kung hindi man kunin si Kai nung mga ibang uh, team o baka yung Portland, uh, may interest na kunin siya. Kasi tinan mo, nililigawan tayo. Nililigawan yung Pilipinas. Alam nila kung gaano ka-importante na basketball market ang Pilipinas. So, pagdating nung draft, hindi nakuha si Kai Soto. Portland, iba kinuwa <laughs> Hindi kinuha si Kai Soto. Eh kahit ilagay man lang sa kanilang developmental team, di ba? Di ba? dumumuna ilagay para habang pinapahinog ito si Kai Soto. Pero wala. Hindi kinuha. Wala. Walang nangyari. Di ba? So parang nasaktan yung mga Pinoy na ganun. Na gumawa pa kayo ng ganyan, ng post na nakasuot na ganyan, tapos di nyo kukunin. So after nun, nagtuloy-tuloy ng post itong Portland. Uh, mga sponsored posts, ibig sabihin gumagastos sila to reach the Filipino audience. At ah, uh, mayroon silang sigurong kinuha na agency na Pinoy o mayroon silang mga iba't ibang features eh, na about uh, topics na close sa puso ng mga Pilipino. At that time, gusto ko na silang gawa ng video. Gusto ko nang, gusto ko nang, uh, oy tumigil nga kayo sa ginagawa nyo. Kasi nagsasayang kayo ng pera, mas naaasar lang kami lalo. Kasi hindi namin makalimutan yung ginawa ninyo sa amin. Yung nililigawan nyo kami, yung Filipino market, nyo ba, naglabas pa kayo ng picture, si Kai Soto, naka-blazers, tapos hindi nyo kukunin. Di ba Napakadali lang namin ligawan, i-draft nyo si Kai Soto lagay mo sa developmental league nyo, pahinugin nyo doon, di ba? O maraming Pilipino ang magbe-blazers. O sigurado ako dyan, o. Ito yung suot ko, o. Yan, o. o lilard pa. <laughs> lilard pa yung, yung t-shirt ko na suot-suot. Napakadali. O, sige. ayun. Tuloy-tuloy yung sponsored post. Fine. Plano kong gawa ng video, tapos hindi ko magawan-gawan hindi ko mahanapan ng tamang tempo na gagawa ng video na parang ganito. So ngayon ko na lang naisipang gawin eh. Ah uh, kasi kahapon yung medyo parang parang too much na yung ginagawa nila. Uh, Sobra na, tama na. Itigil niyo na 'yan. Okay. Uh, nag-post kahapon ng uh, greetings para sa Ninoy Aquino Day ang Portland. O, oh, so kung iniisip nyo yung agency na humawak sa Portland na mga Pilipinong nandun, so malamang mga kakamping yung mga nandun. <laughs> sa Portland team na yon. Ah, uh, nakakainis lang kasi kasi ewan ko kung ikaw yung taga Portland, 'di ba? Ah, uh, wala walang problema sana babatiin mo kami Bonifacio Day, Rizal Day. 'Di ba? Pero babatiin mo kami sa Ninoy Aquino Day sa panahon ngayon na divided yung aming bansa dahil sa politika. 'Di pinagulo mo lang lalo. 'Di ba? Parang pinagulo mo lang lalo. Na alam mo na nga nag-aaway kami, magpo-post ka pa ng ganyan na 'di ba? Parang tingin ko, tingin ko lang naman na ah, ay I could be wrong. baka yung mga may hawak na agency diyan sa Portland mga kakamping kaya naisipan nilang batiin tayo ng Ninoy Aquino Day. O oh, na parang parang ang lumalabas Portland is taking aside doon sa awayan sa politika. Ang pangit. Hindi siguro alam niya ng mga bossing sa Portland. Di ba? Pero pero ganun yung ganun yung lumabas dahil diyan. Huwag nang ihalo yung politika sa sa basketball dito sa Pilipinas. Lalo na kung galit pa kami sa inyo. <laughs> kasi nga hindi niyo din draft si Kai Soto. 'Di ba? Fresh pa yung sugat eh. Fresh pa yung sugat tapos uh, popostan nyo kami ng ganyan na pag-aawayin nyo kami sa comment section. Mag-aaway na naman doon yung mga mga pro at mga anti mag-aaway. I mean, itong itong video na to is not political. Ang problema ang pangayoko, yung basketball, haluan mo ng ganyan na hindi naman kailangan you're trying to win over Filipinos. Pero meron ka nang ginalit ka agad eh. Meron ka nang isang kampo na ginalit ka agad eh. Lalo, dati galit sa inyo, ngayon de galit na galit sa inyo. So, itigil nyo na yan. Itigil nyo na yan. Kung gusto nyong kung gusto nyo makuha ang Pinoy fans, o tawagan nyo yung manager ni Kai Soto, padala nyo sa developmental league nyo, sa, sa developmental team nyo. O yun ang gawin nyo. Huwag na kayong gumastos dyan sa mga sponsored-sponsored post na yan. Kasi naiinis lang kami lalo. At minsan, sumasablay pa yung mga post nyo. Kaya nakakaasar. Diba? Tama na. Sobra na. Diba? So, yun yung, yun yung problema ko sa Portland. O, actually, wala naman akong problema sa mga NBA basketball teams na nanliligaw sa Pilipinas. Pinoy baiting ang tawag nila. Wala namang masama, masama doon. Meron yung iba, mga Pinoy Heritage Week diba, sa Golden State ginago. Ang ganda. Na-appreciate natin 'yon. Na-appreciate talaga natin 'yon. Gusto namin 'yon. Gusto namin yung mga gusto din namin yung pin parang pinaparamdam sa amin na ano na importante kami kasi mahilig kami sa basketball at malaki yung market ng Pilipinas para sa basketball. 'Di ba? 100 million people na obsessed sa sa basketball. So maganda talaga yung market natin. Pero kumaga hindi pa fresh pa sa amin yung ginawa niyo eh. So, itigil nyo na muna, di ba? Itigil nyo na muna yan. Kasi nakakasar lang. Nakakaasar lang at wala siyang naitutulong para ma-promote yung inyong team dito. Kabalik tara yung nangyayari. Mas dumadami yung galit sa inyo. So, yun ang punto ko sa Portland. Okay? So, yan o. Oh, rot ko pa naman, oh, o. So. sa So, yun lang, yun lang yung gusto kong sabihin. Kasi, nung ko pa gusto gawa ng video, eh, pero yung kahapon, sumobra na, makikialam ka pa sa politika sa Pilipinas. Di ba? Medyo sobra naman yun. Wag, wag na naman Portland. Uh, tama na yan, tama na yan. Tama na yung uh, hindi nyo din rap si Kay. Wag nyo na dagdagan yung mga, yung mga nakakainis na ginagawa nyo na nagagalit yung mga Pilipino. So, ayun guys. Thank you very much po. Ayan, mamaya magilas news tayo. Gusto ko lang ilabas to. Ang ganda, ang daming views din yung sa NBL na video natin, yung sa Australian basketball. O ngayon naman, Portland naman ang tinira natin. Kasi talaga nakakainis na sila eh. So, yun lang po. ah uh, mamaya, gilas uli. Mamaya ang gabi, gawa pa tayo ng video dyan. Please subscribe if hindi pa kayo nakasubscribe dito po sa ating channel. Lumalaki na, lagpas 7,000 na tayo. Thank you very much. See you po sa next video po natin. At uh, go gilas!